Tapos nang pindirata nga siya pa. I don't believe na siya lang ang, uh, ang sarili niya yun. I mean, may instruction din from higher ups. Mga okay, anong usapan dito? 5 billion. 4 billion. Ang congressman na sinabi ng attorney Juanis sa iyo, kasama sa 5 million transaction. At yung dalawang congressman na yun, congressman Sandro Marcos, and this representation. Vino, vino kulaku. Vino, vino kulaku. And the allegations or accusations you have stated in media uh, generally were the following. 1.5 million is paid in exchange of approval of franchise, securing routes and special permits. Is 5 million nun pala. It's yes. Million. yes, Your Honor. And uh, sinabi mo rin doon na corruption would reach the OTR and Malacanang. Tama rin po? Yes, Your Honor. And then sinabi mo rin na dalawang congressmen ang involved. Wala po. Not, wala po ako natatandaan na sinabi ko may mga involved na congressmen, Your Honor. Ah... Uh, ang sinabi mo doon sa interview, sinabi sa iyo ni Atty. Guadis that two congressmen were also in on the collection of 5 million from transactions such as the opening of new routes or franchises. Sa GMA News yan. No, Your Honor. Hindi po na-miss. Ano lang po ako. Anong namiss? Could you please yung mis clarify? Na-misinterpret lang po In ako. Hindi sinab sinabi o okay, na-misinterpret ka? Na-misinterpret po nila. So, ibig sabihin, Wala. ano ang binanggit mo? Hmm. Ako ang hahabol sa iyo, iho. Kasi, according to Madam Maki Pulido, tinawagan niya ako nung araw na yon At sinasabi na merong dalawang congressmen na sinabi ni Atty. Guadis sa iyo, na kasama sa 5 million transaction. At yung dalawang congressman na yon, huwag na kayong magbulan dalawa. Baka mamaya pag-untugin pa rin dalawa yung ulo eh. The honor, wala Ang dalawang congressman na yon allegedly were or are Congressman Sandro Marcos and this representation, Congressman Romeo M. Acob. Iho, I have been in the service, public service for less than 50 years. Ang kaso lang ay e double at multiple murder. Walang one Corruption? Your Honor, hindi ko po kayo inuugnay sa corruption. Wala po akong sinasabi sa salaysay ko. Nga kita eh. Wala po. Hmm. Wala po, Your Honor. Yun yung sinabi ni Ms. Mackie Pulido. Wala po. Oh. Tinanong niya ako eh. Oh. Ang sinagot ko sa kanya, hindi ko pa nakikita yung clip na yan at wala pang statement si Mr. affidavit si Mr. Tumbado. Dahil kung hindi sa korte kami magkikita. Oh, kasi kung kasama po kayo, kasama po din sa recantation po yung pangalan ninyo at saka ni kong uh, Marcos. <laughs> so, in other words, uh, hindi totoong sinabihan ka ni Atty. Guadis na kasama, may kasamang dalawang congressmen sa collection ninyo ng 5 million uh, from a uh, monthly from transactions such as the opening of new routes on franchises kasi kino ko yung GMA news online iho di so baka mo hindi ako naghahanda ng ganitong mga hearing pinaghahanda ko kung paano kita didiktikin eh. ah yung owner wala po talaga wala So, Attorney Guatis, wala ka bang sinabing ganun? None, Your Honor, and with the permission of the chair, may I issue a clarificatory statement on About? how on how he came to LTFRB because I did not really personally bring him. He was recommended to me by a very close friend. That's why I took him in as an executive assistant. Eh, kasi nakalagay dito sa kwan eh, sa affidavit niya. Yes, Your Honor. So, lesson learned, attorney. Huwag kang maniwala sa close friend mo. Naniwala po kayo eh, kaya tuloy nadala nyo. Ngayon, na, nangyayari na ito. May, may I further say just a uh, for one minute, Your Honor? When I was in the LTO, I have a communications team. When I was transferred to LTFRB, I was looking for an executive assistant. And that person who used to head my communications team in LTO Endorse him, and I value the endorsement of that person. That's why I took him in, not because I know him, but because of the person endorsing him. And for that, I took him in as my executive assistant. That is for the record, Your Honor. Thank you. And for the record, eh, oly tingko. Ni hindi ako kaso for sa forty-year service sa Philippine Constabulary, Philippine National Police, ng kasong corruption. Ah, uh, nag, uh, during the time of then President Fidel Ramos, pinagsubmit din kami ng courtesy resignation. I only submitted a one-line uh, courtesy resignation. At hindi na ako na-interview, ano, kasi walang bahid yung record ko sa corruption, eh. Iho. Pero kung tatanungin mo ako anong mga kaso ko, multiple murder lang naman. Dahil sa kuratong Baleleng. O, kinasuhan ako noong 1995, na-quit ako noong 20, 19 years thereafter. Second uh, second term na akong congressman by the Supreme Court. Eho. Now, may binabanggit na text messages na sinasabi ninyo, splices. When you say splices, would you, ibig bang sabihin nun, it does not exist, Mr. Tombado? Yung binigay sa nakopya na kopya ng mga text messages. Naka-flash din dito kanina. Um, Your Honor, gawa-gawa ko lamang po yun gawa-gawa oh, mo yung text messages na yon. Papunta kanino? Uh, kay chairman po. Kay chairman, gawa-gawa mo. Paano mo ngayon mapapaniwala kami at ang publiko na meron kang sinasabing sinasabi mong totoo na, na nasabi mo na at meron ka rin sinasabi nasabi na na sasabihin mo ngayon, hindi totoo? Nalito po lang ako kanina sa tanong. ayo Your Honor. Ilan taong ka na ba? 47. 47. Ilan ang anak mo? Isa. Isa? Opo. Ilan ang asawa? Isa lang. Isa, oh, hindi ka nga nalilito eh. hindi ba? Ang galing mo sumagot eh. Tapos ngayon sasabihin mo, nalilito ka sa mga statement mo? ano, huwag mo kaming palusutan iyo orito. Kasi yung 10 days mo, datagdang ang uli ng 10 days eh. Ha? Don't ever think na ako'y nagbibiro dito. Alam na mga kasamaan ko, hindi ako nagbibiro talaga pag hearing. Yung binabanggit na sa messaging, uh, sa splice na sinasabi mo ay Seven cooperatives of UV transport in Region 3, 105 units changed from high-age to high-roof in the amount of 10 million. Hindi rin totoo ito. Gawa-gawa mo? Ano? Uy. Hindi ka nagkikinig sa akin. Ah. Sagutin mo ako. Totoo ba ito? Mr. Chair, I invoke my right against uh, self-incrimination. Okay. <laughs> Alam mo... Mr. Chair, alam mo, bibigay ka rin pala eh. Ah. Mr. Chairman, I will recognize. Sandali, sandali. Sandali lang, uh, Tony Guades. You are invoking your right to remain silent. Dahil yun ang uh, kwan ng iyong lawyer. Eh kasi, iho, sa tingin ko, bilang investigador, kasama ka rito eh. Ah? for all intents and purposes, kasama ka rito sa kataratadohang ito. You're equally guilty kung meron mang guilty sa LTFRB. Nandun ka na eh. Kasama ka. Sumamalang lomo. Sabi nga ng ibang kasamahan ko rito, nagkaonsehan. Kaya ka kumakanta eh. Iho, wag kang umiti. Dahil banda-banda ron, mabubura yung ngiti mo na yan. So, ito rin. Meron din sa messaging na yon galing din sa iyo, RDCJ and Grab Operators, 27 units, 810,000. Would you also invoke your right to remain silent, Mr. Tombado? Yes, Your Honor. Yes. Sino itong RDCJ? Mr. Tumbado, sagutin mo ako. Your Honor, um, sa pagkakalam ko siya po ipangalan. Pero... Ikaw ang nagpadala nito eh. Di yes. ba? Sinabi mo lang kanina. Di alam mo? Yes, yes, Your Honor. Oh. Sino? Si R.D. Marbella po. Sino nga? Si R.D. Marbella po. Anong pangalan? Ano yung si? Karsha. Hindi mo nga, tinitingnan mo yung pangalan niya. Eh. Hindi mo ka rin sigurado. Hindi po eh. po kasi siya malimit po. Pero office. RDCJ, bakit? Ito ba tawagan ninyo doon sa LTFRB? Yung mga operators po, tawag sa kanya RDCJ. Oo, uh -huh. ng Region 3. Region 3. So, you also invoke your right to remain silent. Ha? Huh? Yes, eh uh Aha. -huh. Yung SV3, sino yun? Nandun din sa messaging mo. SV3. S-Shera V-Vista 3. Sino 'yun? Operator din po. Operator? Yes. Nang um, transport cooperative po uh, sa Mun Muntinlupa. Sa Muntinlupa. Paano mo siya kilala? um, lumapit po siya sa akin yung may press conference noon. Yung... Press conference saan? Ah, uh, yung nagpa-press con po ang Magnificent Seven noon. Way, way back po po. Um, doon mo siya nakilala? Yes. ah uh, tinawag niya, uh, kinalabit niya ako. Tapos, ah uh, po siya ng assistant sa akin kung pwede daw po makalapit kay Chairman. Ang tagal na daw po silang nagpa-follow up sa mga papel nila hanggang ngayon. Hindi pa nila nakukuha. So, kung gusto kung maari po daw na samahan ko po sila, matulungan para ma mailapit kay Chairman Guadis yung kanilang mga grievances, yung kanilang mga problema sa papel. Yung, yung SB3, yung message na nakalagay dun sa binigay naming kopya sa iyo, SB3, open and close parenthesis, given the first package. Anong ibig sabihin nun? mag-i-invoke ka uli. Honor. Ha? Yes, Your Honor. I invoke my... Uh... You asked your lawyer. Bakit ka nag invoke ng right to remain silent mo? Ikaw ba itatamaan? Tanungin mo yung lawyer mo. Otherwise, kailangan mo sagutin. Kung hindi mo sasagutin, I will cite you in contempt. Yes. Hindi ka naman maapektuhan dito eh. Sa tingin ko, maapektuhan ka ba? Abogado itong kausap mo, iho. Investigador pa. Sagutin mo. Yes, Ano? Tinanong mo na abogado mo? Ikaw ba ay tatamaan nito kung magsasalita ka? If cases are going to be filed? Yes, Your Honor. I invoke my rights to remain silent. So, when you invoke your right to remain silent, kasama ka rito. Kasi kung may kakasuhan kami, makakasama ka. Tani mo yung abogado mo. Ha? Yes or no? Yes, Your Honor. So, in other words, kasama ka sa lahat ng transaksyon na ito na nababanggit sa pagbabayan ng 10 million 810,000 at saka doon sa SB3 given the first package. Kasi in these three incidents, you invoke your right to remain silent. And you can only invoke your right to remain silent kung tatamaan ka. Kung hindi ka naman tatamaan, why should you invoke your right to remain silent? Your Honor, yung 10 million, hindi po nagmaterialize po yan. Hindi, <laughs> kinukunti mo lang na may nangyaring ganyan. Ikaw naman. Nilalapit pa lang po nila. Wala pa pong involved. Uh, that's your allegation. Uh, eh kasi, why would you invoke your right to remain silent? Bakit mo invoke yung right to remain silent mo? Kung hindi naman pala nagmaterialize, paano ka kakasuhan? Ikaw naman, Oh. Iho. Okay. Next, uh, meron kang charges na in sa media noong October 9, nire-recut mo two days thereafter. Tapos when you appeared sa CNN Philippines in October 20, nag ka ba ron? Hindi? Oh, Hindi ka na-interview? No, no, No? Hindi ka na-interview? Hindi po. Ha? Huh? Na sinabi mo Uh, doon sa Kwan, uh, na na-pressure ka lang doon sa pagbigay mo ng corruption allegations against the agency and now you're standing by your earlier statements. Na-pressure po ako dahil nangangamba po yung mga mahal ko sa buhay na kung itutuloy ko po ito. So, inaamin mo ngayon sa amin, sa publiko, na kaya ka nag-recant ay dahil natatakot ka sa mangyayari sa buhay ng iyong mga pamilya. Um, kasama na po yung uh, pagkikipagkasundo uh, ni Chairman Guadis na Anong sinasabi mo kasunduan yun, Nico? Kasunduan po na. Yung mutual understanding na bigyan ko po siya ng pangalawang buhay ibalik Wait. ko po yung kanyang reputasyon ibalik ko po yung kanyang uh, ano eh uh, bigyan mo siya ng ibalik ko po daw yung kanyang karir. ibalik ibalik ko po yung kanyang uh, reputasyon bigyan ko po siya ng pangalawang buhay aha uh -huh. so because of that nag ka Yes, Your Honor. Hindi dahil sa sinasabi mo na ikaw lang ay sa bugso ng iyong damdamin, na nabanggit mo lahat yung mga sinabi mong allegations. And if I may add na wala po talaga akong direct knowledge na may participation po si Chairman sa anomalies. Wala. Yes, Your Honor. Pero doon sa iba, meron ka. Yes, Your Honor. Kagaya ng? Sa legal. Alit? Sa legal po. Sa legal? Yes. Anong alam mo sa legal? Um... <laughs> yung pong uh, may kakayahan po ang legal na buhayin po yung patay na na, na franchise na Nihiling po nila na mabuhay po sila na may balik sa kalsada. Uh, kindly ask your lawyer, doon sa mga binaga, binabanggit mo ba, ay, would it stand in court both administrative and criminal? Your Honor, depende po sa mga ebidensya po. Anong ebidensya meron ka? Sige. Magbulungan na lang kayo na magbulungan dyan. Mismo po yung operators. Mismo yung mga operators sa ano? Opo, nagsumbong po sa akin. Na pinarating po na ganyan po yung nangyayari. And uh, ano po yung ginawa ninyo nung nagsumbong sa inyo yung mga operators? Kasi ano po ba ang unang-una? Ano po ba ang sinumbong sa inyo ng mga operators na hinihingan sila ng pera o ano? May ganyan pong ano, um may ino-offer po kasi ang company um pera pero hindi naman po nag again, nagmaterialize, nailapit po sa akin at isinumbong ko rin po kay Chairman Guadiz. Oh, eh, Ano ang ano nga sinabi nila specific na violation na ginagawa ng legal department ng LTFRB? Kasi ikaw nagbanggit ng legal department eh, hindi naman ako eh. Sinusundan ko lang yung mga sagot mo iho eh. Kasi gano'n ang investigador yung request po nila na may buhay po ulit yung kanilang uh, frankisa. Hindi Dahil po, ba nindin? kasama sa proseso yon para mabuhay ang isang frankisa? Na-dismiss na po sila. Eh. Hindi na po sila pinapayagang mamasada. Tapos ngayon, ano nangyari? Wala na po kong alam tungkol po doon. Yun na lang po. <laughs> Wala ka ng alam. Eh, ano, ang, ano ang problema doon, iho? Doon sa, sinasa- sa kaalaman mo? Uh, would you know whether O oh, alam mo ba kung pwedeng magsampa ng kaso o hindi? Umakit po kasi sila sa akin. Hindi pa nga sagutin mo muna ako. Nandiyan naman yung abogado mo sa tabi mo, binabayaran mo yan eh. Uh, let him earn his keep. Uh, yun nga po, Mr. Chair, naisumbong po sa akin yung mga reklamo nila. After nun, inilapit ko po kay Chairman Guadis at uh, wala, hanggang doon na lang po ako, nasa level na yun. Hmm. Uh, paiwas na yung ta sagot mo eh. Uh, that's expected dahil bulong na ang mo. Uh... Pero dahil lang doon, uh, may nagsumbong sa iyo, sinabi mo kay Attorney Guadis, you do not even know whether it was acted upon. Ang conclusion mo, may kalintigan ng ang nangyayari. Um, Your Honor, pwede pong pa pa ano po patano um yung question po ulit kanina yes. ito na uh, ganito po yun uh, sinabi mo kanina na may mga taong lumalapit sa iyo gustong ba buhayin yung kanilang frankisa na patay na kasi bubuhayin eh di ba tapos uh, inilapit mo kay attorney Guadis at wala ka nang alam after that di ba yes yun. anong kalintikan ng alam mo na nangyayari doon sa kaalaman mo na yon yung yung bribery your honor Anong bribery doon sa pangyayari tanoy mo yung abogado mo if the elements of bribery are present nag nag-offer po kasi sila eh ng nang, nang tanoy mo muna yung abogado mo kasi hindi ka abogado eh krimen yung sinasabi mo eh Ang Your Honor, nagpatulong po lang sila, pero hindi naman po natuloy. Okay. Anong krimen yun? Wala po. Ay, kanina, meron kang binabanggit eh. Yung po, yung... Uh, what I'm trying to tell you, at ang sinasabi ko lang sa iyo, Iho, is that medyo piit-piitin mo yung bunganga mo sa pagsasalita dahil sa sama ng loob. Ang sabi nga nila, sabi ng mga mas matatanda sa akin dahil may edad na ako eh ang sabi niya, huwag kang magbabanggit ng magsasalita kung ikaw ay galit, masama ang loob, uh, napabayaan ka, o binastid ka ng girlfriend mo. Dapat hindi ka nagsasalita ng basta-basta. Alam mo kung bakit, Iho? Para sa akin, may motibo ka na mag-accuse na lang ng lahat ng tao rito and your motive is not good. Ang tanong ko sa iyo, panghuli, iho, kung hindi ka inilipat ni Atty. Guadis, kakanta ka ba ng kagaya kag ng pagkanta mo ngayon? Your Honor, yun po isang dahilan kung bakit ako lumantad dahil po sa... Sagutin mo muna yung tanong ko. Kung hindi ka inilipat ni Attorney Guadis at hindi ka ni intriga nung uh, Executive Assistant ni Attorney Guadis, I remain siguro sa office. Kakataka pa ba? Hindi. hindi Your Honor. oh, so in other words, kung hindi ka inilipat, hindi mo ikakanta lahat ng katarantaduhan na alam mo na nangyayari sa LTFRB. Yes or no? Yes, Your Honor. Yes. So may motibo ka talaga. Vino, vino, kulaku, vino, vino kulaku.